In recent years, maraming changes at new features ang web, particularly ang JavaScript, and some of them hindi tayo aware, and I want to talk about them. Particularly, na gusto kong i-feature is yung Internationalization API ng JavaScript, which is, it's been out for a while and available na siya sa maraming browsers, and hindi natin kailangan ng frameworks for it. With this API, pwede tayong magkaroon ng string comparisons, number formats, date and time formats na aware sa current language na pinasa natin dun sa functions. So, magiging useful to sa mga localizations. So, may mga translation tayong ginagawa, ganyan. Magiging useful siya for that. And in this video, I want to talk in particular about the relative time formats. The relative time format is an object sa Internationalization API ng JavaScript na pwede nating gamitin para magkaroon ng human-readable na dates. So, to demonstrate that, tingnan natin yung code. So here sa code natin, meron tayong dalawang utility functions, yung getDifference_in_days and getDifference_in_months. So basically, ang ginagawa lang nilang dalawa is kukunin nila yung pagkakaiba nitong dalawang dates na to. So for example, sa getDifference_in_dates, kukunin lang niya yung pagitan, kung ilang days yung pagitan nitong dalawang date na ito. And sa getDifference_in_months, kukunin niya lang, same lang, pero in months. So, pwede niyo siyang ma-inspect later on. Nasa links naman sa description yung mga code sample. Pwede niyo siyang tingnan. So, gamitin natin yung relative time format. So, first thing na need natin gawin is mag-declare ng mga variables. So, first variable na i-declare natin is yung date today. And then, maglagay din tayo ng variable for yesterday. So, if hindi kayo familiar sa date constructor, yung constructor niya is, pwede tayong magpasa ng mga parameters. So, the first parameter is the year. So, year ngayon is 2023. And then the month. So, January. So, ang mga months dito sa date constructor is 0 index. That means na yung January, instead ng 1, siya ay 0. And then yung December ay 11. So, since January ngayon lalagay natin ay 0. And then, yung date kahapon, ngayon ay 21, so lagyan natin 20. Ayan. And kung may yesterday, syempre, maglalagay din tayo ng tomorrow. So, same lang, new date, 2023, January for 0, and then 21 ngayon, tomorrow is 22. Ayan. Next step na gagawin natin is, nagawa tayo ng formatter na object. So, const formatter equals new Intl, which is yung namespace ng Internationalization API, dot relative time format. So, kung mapapansin niyo, maraming ibang mga objects dito sa loob ng Intl namespace. Meron tayong date time format, display names, local, number format, plural rules. Pero for now, gamitin muna natin itong relative time format. Hopefully, mapag-usapan natin siya sa ilang mga videos in the future. So, sa relative time format, tumatanggap siya ng dalawang parameters. The first one is a string, and the second one is an options object. So, for this one, sa string, dito natin ilalagay yung language code or yung local na tinatawag. For English, EN. So, may iba-ibang English. May English ng UK, may English ng US, and if nagmamatter yung difference, pwede natin siyang specify. Ayan. So, or kung gusto nating generic lang, we're not very particular sa mga differences, we can choose like EN lang. If Tagalog naman, ang ilalagay natin is TL or FIL, both are recognized. So, TL for Tagalog and FIL for Filipino. For the purposes of this video, wala silang significant difference. So, either one can work. Pero for now, gamitin natin yung EN for English. And then, for the second parameter, maglalagay tayo ng object na merong mga parameters. So, local matcher, yung first na property, hindi natin siya gagamitin kasi it's quite complicated for this video. So, skip natin siya. We leave it at default. And then, we have numeric, which is string na merong dalawang possible values, which is always and auto. For now, i-auto muna natin siya. And then, style, na meron ding tatlong values, which is long, narrow, and short. So, for now, iwan natin siya sa long. So, the next thing na need natin gawin is kukunin natin yung difference between two dates, no? So, kung gusto nating malaman kung
paano siya i-format yung difference between yesterday and today. Gawin natin, mag-declare tayo ng another na variable, difference. And tatawagin natin itong function na to. Get difference days. Papasa natin si yesterday as the first date and the second date is today. Para malaman natin kung ano yung difference. Well, in practice, hindi naman natin malalaman kung sino sa kanila yung later or earlier na date. Pero for the purposes of this demo, ganyan siya. And then, the next thing na gagawin natin is, ipapasa natin itong difference sa formatter. So, formatter, meron siyang method na format. Papasa natin siya. So, as you can see, meron siyang dalawang values na hinihingi, which is yung first value, which is yung number, itong difference, and then yung unit, kung anong unit yung ina-expect natin ibalik sa atin. Is it days? Is it weeks? Months? Years? Ano ba yung nare-represent ng number na pinasa natin? So, difference. And then, ayan. So, as you can see, ayan yung mga possible na values. May day, may hours, minutes, years, weeks, seconds, as may quarters pa. Meron tayong plural and singular. Tinatanggap yun parehas. Wala naman masyadong difference according sa documentation. So, since this is days, difference in days, gawin natin day. So, now, kapag tinignan natin yung result, sinasabi niya sa atin na yesterday. Okay? So, what if baguhin natin ito and gawin nating 19? Ayan, 2 days ago siya kasi hindi na siya kahapon. Like, nung nakaraang araw pa siya. So, ito yung purpose ng relative time format. So, pwede natin siyang gamitin sa mga user-generated content. For example, yung mga post sa isang social media site, kapag may pinost yung user, pwede natin siyang i-display. And instead na ilagay natin yung exact na time and date, pwede natin siyang gawing mas friendly sa mga user by making it like this. And ginagawa na to sa mga social media sites na nakikita natin yung mga post instead na yung actual na date na January 19, 2023. Instead na yun nung nakalagay, ang nilalagay na ng mga software na yon is 2 days ago, 1 day ago, yesterday, ganyan, or just now. Yeah. Yeah. So, i-test din natin itong tomorrow na date. Ngayon, so, syempre, tomorrow siya. Pero what if baguhin natin to instead of 22, gawin natin 25? Ayan, in 4 days. So, now na nakita na natin yung basic functionality ng INTL, let's look kung ano yung mga mababago dito sa mga options kapag iniba natin sila. So, sa style, meron tayo kaninang long, narrow, and short. Ayan. So, yung narrow is in 4 days. And yung short, ayan, same. So, medyo confusing siya, no? So, like, i-test lang natin kung anong nag-work sa language na ginagamit natin. Kasi, to me, ang mas intuitive is dapat itong in 4 days is yung narrow and yung 4D is dapat short. Pero, you know, it is what it is. Yan. And then, yung long, ayan siya. Now, what if i-change natin itong EN to Tagalog? Ayan. Sa 4 na araw. Or, baguhin natin to ulit, balik natin siya sa dati. Bukas. Ayan. Or, I don't know, 10? Ayan. Yan. So, pwede nyo siyang i-test, pwede nyo siyang pag-eksperimentohan. Yung code sample is nasa description. So, eto siya. Now, anong mangyayari if, balik natin siya sa 25. Sa Tagalog, baguhin natin to, gawin nating narrow. Ayan. No changes. Walang changes. So, depende siya sa language or sa local na pinasa mo, magbabago yung operation nitong mga options na pinasa natin. Sa ibang mga language, hindi siya nag-work kasi like same-same lang naman. Pero sa English, kagaya nung kanina, pwede siyang magbago. Like, yung short and narrow, meron silang difference. 4D, ganyan. Now, dito naman sa numeric, meron siyang dalawang options, which is yung always and yung auto. So, kapag always ang ginamit natin, hindi siya gagamit ng mga words like tomorrow or yesterday. Laging may number doon sa
ibabalik niya sa atin or dun sa format na ilalabas niya. So, kung kanina, balik natin ito sa auto. And 22, I think. Ayan. So, kung naka-numeric auto ang ating relative time format, gagamitin niyo yung tomorrow, yesterday, pero kapag naka-always siya, kahit na pwede niyang sabihin na tomorrow, ang sasabihin niya in one day or 1 day ago, ganyan. So as you can see, magandang alternative ang relative time format para sa mga existing na ginagamit nating JavaScript frameworks for date and time format like yung Moment.js or Luxon or other frameworks na ginagamit pa natin sa mga application natin. Kasi instead na mag-install tayo ng third-party na frameworks, pwede natin gamitin yung native na and built-in sa mga browsers. And makaka-help siya sa performance ng applications natin. And this is also supported na ng maraming browsers. Kagaya nung pinakita ko kanina, marami pang ibang mga objects sa Intl namespace na pwede nating magamit and I hope mapag-usapan natin siya in the next video. So there, sana nakatulong tong video na to sa inyo and if it did, please like and subscribe to our YouTube channel. Also follow us on our social media accounts. We post a lot of things. Nagpo-post kami ng infographics, ng mga blog posts, mas detailed na discussions about web development, accessibility, mostly CSS, mga design, ganyan. So, yeah. See you in the next video.